Hey guys, pakainin ko na siya. Pakainin ko na ang wata namin guys. Tapos, ang kutsara ng guys. Ito. Diyo, litan ko lang to ha. Pagkain na guys dito. Natapon na ang sabaw guys. Ubusin mo to, G. Ubusin mo to ha. Ubusin mo talaga to. Kain ka ba ng gulay, G? Kain ka para, alam mo ba, G, pag kumain ka, G, bigla ka lang lumakas, G, parang may kapangyarihan na. Kasi kumain ka na eh. May laman yung tiyan mo. Wala yung sabaw, G, oh. Pupunta na sa bilang bahay, G. Hindi naman ay malamig lang, di ba? Hindi na. Kaya Hindi na masyado. Hindi lang. Ano ba? Hawakan mo. Lagyan ka natin ng toon, G. Kunti lang. Takip. Takip. Masa yung takip? Ito pala. Kumain ka na. Para may ano ka. Alam mo ba, ang sakit mo ay hindi lagnat. Tae ka lang. Kaya kailangan ano ka, masakit yung tiyan pag hindi ka kumain. Yung lagnat talaga, hindi ka makakain kasi mag-iba yung pakiramdam mo. Ito. Ayo. Ay. Oh. Diyan. Bako na. Nangalan dia. Iti. Tesa. Malusog ko ano. Ano? Takilid. Ito guys. Subuan ko lang siya guys. Bakit para kung nahihilo siya. Pwede mo. Pasal din version dyan yan. Para matuwa si version yan. Tipihan na pagkano kaya version dyan ng pag may kuan ka na siya. Pag may ano yun? Pag may gatas ka na. Sinong bigyan mo? size. Size? Bakit? Si Ice taga pinakamahal mo? Hindi, siya tatlo. Pinatamad kaya ta kumain siya. Pag kumain ka ng marami siya. Ano yun? Para sa ano yun siya? Pag tumayo yun? Binyan kasi.